Alright everyone, today is a very special day kasi ito yung unang unboxing video natin at i-unbox natin yung bago kong biling cellphone kamakailan at ito ay ang Samsung S20 Ultra 5G. So sisimulan na natin. Tara, unbox natin tong cellphone. Sa box, yung mga IMEI na code and then may pangalan na Samsung Galaxy Ultra 5G. And then, yun, sealed pa. Nakuha ko ito sa 2 degrees dito sa New Zealand. Ito yung una kong cellphone after 5 years nung nakuha ko yung Galaxy S6. So, ito, Cosmic Black with 128 GB of internal memory. So, malaki-laki siya. So, tara, kunin na natin yung mahiwagang cutter. Yun. So, ito, buksan natin. Tapos may dumi. Yun, bukas. Aside natin to ito na, tran, yun, lagay natin yan sa gilid at tara, tingnan natin yung unit. Ito, cellphone, may kasama siyang meron siyang kasamang screen na plastic. So, according sa may ahente, bawal daw yung, or di naman bawal, kung gagamitin mo yung fingerprint scanner nito, huwag daw lagyan ng parang glass na protector kasi hindi mababasa ng accurate yung fingerprint scanning. So, eto, yung camera, yun no, malaki. Meron siyang 100 times na zoom at wide angle, tsaka may pang portrait din. May mahilig tayo magkuha ng picture, tsaka maganda yung stabilizer nito. O sa baba, may makita kang USB-C port for charging, microphone, tsaka speaker. Sa gilid, power button, tsaka volume rocker. Then sa taas, meron siyang microphone din yata, yep, I think, and then SIM card slot, yun. So set aside muna natin ito and tingnan natin yung loob ng box kung anong laman. Tara, set natin. Yun, meron siyang kasamang charger, super fast charging. So eto, USB-C na charger, super fast. Yan, kasama sa accessories. Tapos eto, yung USB-C na charger, yung cord pala para sa charger or pag-transfer ng files. USB-C. Set aside natin. And then, ito naman, nahulog. Yung earphone. Yep, yung earphone na parang yung sa Pokemon. Yung pa. Yan. Maganda yung quality ng ng cord. Hindi siya madaling matanggal. Tsaka naka USB-C din siya eh. Then may kasama siya accessories. Yan, set aside natin. Then tingnan natin kung ano pa yung laman dito. Meron pa.
Wala na. Kahit manual, wala. Okay. So, set aside din natin to at tingnan natin yung cellphone. Yun. Uy, ay, baka nandito pala yung ibang accessories. Nasa taas. Yun. Ito pala. I missed out. Sa taas ng box. Baka nandito yung manual. Yep. Meron siyang kasamang pin ejector or SIM ejector. Yun. May kasama pala siyang soft gel na casing. Quick start guide, warranty card, tsaka soft gel casing para extra protection sa ating mga cellphone. Mahirap na mahulog, magasgasan. Ayun. So, balik natin. And yep. On natin. Ayun. So, mag-antay lang tayo. Starting Android. Let's go. Yep. Yun. Privacy. User tick. Next. Setup natin. Wi-Fi password, set up natin ng konti. Babalik lang ako. So, ito pala yung luma kong phone, yung S6. Yan. Kulay blue siya. Yan. So, magpa 5 years na to. Pero okay pa siya. Yung problema lang is yung battery hindi nagpo-full charge tsaka madaling malobat. So parang wala natang service na nagpapalit ng battery dito. So workable naman siya. Tsaka okay pa yung camera eh. So ito siya. Yep, they're syncing and we'll set that aside and we'll open our slick protector from OtterBox. So this is for Samsung S20 Ultra. It's for a thick phone protector. So it's an American brand, and we'll open it. There you go. It's a clear transparent color anyway because ito lang yung available na phone protector. Yun, robust siya. So mamaya lagay ito natin sa phone natin once matapos yung setup. Usually I prefer thick protectors rather than the soft gel ones kasi yun nga, you never know kung kailan siya ma-aksidente mong mahulog. Tsaka long lasting. Tsaka yun nga, base experience ko, tumagal naman yung Galaxy S6 ko hanggang ngayon, looking new. So eto, yun lang, unboxing natin yung phone, yung S20, yung protector, yung charger, at yung cord, and then yung kanyang kasamang earphone. So salamat sa pagtutok sa una kong unboxing nitong cellphone.
Next time, gagawa tayo ng iba pang unboxing. Anong meron ako dito? Gadget. So, abangan nyo. And, yes, always, stay safe and God bless. And, yun nga, please like and subscribe. Sa next unboxing, ito na naman. Yes.